po ay magluluto ako ng inisang laman loob ng baboy. Ayan, laman loob. Yan po yung laman loob. Yung intestine at saka yung stomach. Laman loob. Kasi dito, ayan, may nabibiling ano na siya. So, organic pa natin binili yan. Organic. Sobrang linis na niya. Sobrang linis na ng ating toko. Blood kasi si Focus. Kaya tanggalin natin ang taba. Ayan, kasi malinis na yung binili ko. Meron kasi malinis na. May malinis na dito yung matipili. Pero syempre gusto natin malinis na malinis. Kaya babat natin yan sa lagyan natin ng suka. Minutes natin bago dyan. Saan natin babad ito? Kaya na nawawala na yung lansa nila. Yung dulas nawawala. Suka, asin, 3 tablespoon na 3 kutsarang suka, 3 kutsarang asin, 4 na asin, ganyan. Damihan natin asin. Mas maganda, mas marami. Ayan o. Maano na siya. Ragad natin yung 5 minutes.
5 minutes, hugasan na natin. Banlian na natin. Ay lang, walang kadulas-dulas. Tanggal ang mga kadulas-dulas. Walang kadulas-dulas. May tatubig. Banlian natin na may tatubig. May tatulog yan. Diyan natin tatalbog ito. Talbog natin dyan. Ito kasi yung may gawing isaw. Isaw talaga. Yung ginagawang ano. Ginagawa mo ano, yung pinipiliin mo yan. Hugasan natin dyan. Lagyan natin dyan hugasan. Lagi lang dyan. Pakulan natin ng konti. Sunod ito. Hindi natin dyan. Muna. Ayan, tumulo na. Hamuin na natin. 5 minutes. Hamuin. Ito kasi luto na ito eh. Binili ko na siya ng malinis. Ano lang uli. Binalian ko lang uli. Nilinis ko lang uli. So, okay na yan. Pakuloyin pa natin yun. Hindi pa kasi masyado ko. Painitin lang natin yung kawali natin. Pag mainit na, lagyan na natin ng mantika. Painitin lang natin yung kawali natin. Ayan, mainit na. Lagyan na natin yung ating bawang. Brownin lang natin yung ating bawang. Brownin lang natin yung bawang natin. Kaya brown na yung ating bawang. Hamuin natin yan. Lagyan natin yung ating luya. Luya natin. Hamuin natin yung bawang natin. Kaya rin ang ating luya. Ganyan natin yung ating luya.
Ayan. Lagay na natin itong ating laman loob. Natin siya ng 30 minutes o hanggang sa lumambot. Ayan. Natin ang sabaw. Palambutin na natin siya. 30 to 45 minutes. Depende po yan kung gaano lumambot. Pag lumambot natin, okay na. Takpan ulit natin. Ayan. Ito na po yan. Hindi natin nakikita natin. Kaya malambot na po ang ating laman loob. Lagyan na natin ng ating nor sinigang sa sampalok. Sa inyo po yan kung gaano gusto nyo dito. Sampak na maliit ang nilalagay ko kasi gusto ko maasim. Bago pa. Ito kasi maasim. Yan, sa inyo po yung gusto nyo yung may sabaw. Kung ayaw nyo naman, okay lang. Walang sabaw. Gusto ko kasi walang sabaw. Hindi masyadong makikita. Sa akin, tama lang po yun. Yung patis kanina, tama lang. Kung kulang po ang sa inyong panlasa yung dalawang kutsarang patis, mag-add na lang po kayo ng asin. Tapos, ano nito na yan? Bawang. Hinango natin bawang kanina. Ayan, ito na po. Luto na, hangoy na natin.
Ayan, luto na po ang ating masarap na laman loob ng baboy. Spicy. Thanks for watching. Bye-bye.